Hello guys, may pasalubong ako. May pasalubong ako galing ng ibang bansa, galing Dubai. Kasi kita nyo naman, PAL. So ibig sabihin para sa akin to. Kasi natutulog ako, pagkagising ko meron pa lang. Kasi una-una pagkagising ko check ako ng message sa cellphone. Then after na mag-check ako ng message, nung bababa na ako ng kama, bigla kong may napakan na ganito. So siyempre tinitigan ko, may nakasulat na pangalan, Val. So para sa akin talaga to. Kaya ngayon, since nauuso kasi yung mga mystery box sa Lazada, from Lazada o Shopee, basta yung mga mystery box, minsan nanonood ako sa YouTube yung mga mystery box worth 5,000, may 2,000, parang may bawa pa yata 500 pesos. Eh karamihan kasi kung minsan meron yung lugi, meron yung sakto, meron yung sobra-sobra, so tuwang-tuwa sila. Eh eto naman, hindi naman to mystery box. Tatawagin na lang natin mystery block. Block kasi may block na something. Bag yata to. Bag. So tawagin na lang natin mystery bag. Mystery bag. Amoy package. Amoy Dubai. So ngayon buksan na natin kung ano ang laman nitong bag na to. Ano ba to? Buksan na natin kung anong laman ng bag na to. So, salamat sa nagbigay. Siyempre binigay ito ng kapatid ko. Sinundo ko siya sa airport, sa Tugagaraw. Then napuwet siguro ako, patulog ako, hindi na nabigay ito. Bag na. So, mystery bag. Ngayon naman, tignan naman natin kung anong laman ng bag na to. Una. Pag ganito, bracelet o watch. Pag ganito mga karton eh. So, magkano kaya to? Watch naman, relo. So, relo. Ano to? Large. T-shirt, okay lang sa akin to. Large siya. Ewan ko kung magkano yung ganito. Okay na rin to kahit na local o original. Maganda naman yung kanya, tsura niya. So yan. Pangalawa, ano to? Ano to? Pabango. Nalakapan, may ikon naman, may panel. May ano. So, ayan isa. Meron pa. So ulit. Ganun din. Pabango ulit. Meron ding panel, meron ding ano. So dalawa na. May isa pa. Ayan. Ganun din ulit. Teka, bakit pare-pareho? Ano ba meron dito? Cool water. Isemiyaki. Isemiyaki o Isemiyaki? Tsaka Versace. Okay. Yan yung mga ano. Eto na siguro. Ano to? Tommy. So ibig sabihin pabango ulit. To watches. So relo. Meron palang relo. Hindi ko alam. So relo. Parang ganun din. Pero ewan ko magkano to. Tommy. Hilfiger. Hindi ko alam. Basta ganun. Basta relo na to. Okay na sa akin to. Wala akong relo. Ano pa? Oh! Shoes! Ba't walang karton? Ba't walang karton to? Shoes 11. Okay
Okay ba ito pag ganito? Original ba ito? Galing Dubai. Kasi baka original siguro. Hindi naman yata kasya. Hindi na ito may palit. May kasya siya. Kaya ito maganda. Maganda. Okay. Wala na. Meron pa. Ano ito? Flat. Ano buksan ito? Oh. Mga pabango. From Linari. Parang mga tester ng pabango to ah. Alam nila kasi na may ligat sa pabango. Ramon Monigal, Barcelona. Ah, okay. Ganun din. What's this? Ano to? Perfume. Ayan. Amoy Arab. Pero bango siya. From RM. Wala na. So parang meron pa. Sombrero. Ah! Goggles. Siguro mahilig. Siguro mahilig ako sa mga travel, so goggles nga. Ayaw ko to. Ayaw ko yan. Pero okay lang yan ito. Basta ayaw ko yan. Wala na. Last packet. Ano to? Ganito ba to? Ito ang mystery box. So, thank you sa nagbigay. Thank you sa kapatid ko sa nagbigay nito. Thank you very much. I love it. I love the shoes. Yan. Gusto ko rin itong damit. Ibang amoy. And gusto ko rin ito. Watch. So, I like this both there. Itong mga pabaw ito. Susubukan natin. So, makano kaya lahat ng presyo nito? Siguro mahal itong mga